Hello guys! Welcome to our channel, your Food Cravings. For today's video ay gagawa tayo ng creamy pasta carbonara. Ang mga ingredients ay 500 grams spaghetti noodles, pwede rin pong gumamit ng fettuccine pasta, 250 grams sweet ham, cut into cubes, 100 grams drained mushroom. Ito yung pieces and stems na variant. 370 ml evaporated creamer, any brand, cooking oil, 165 grams cheese, pwede rin pong gumamit ng parmesan, salt, ground pepper to taste, 1/2 medium onion, chopped, and 500 ml all-purpose cream. Ang complete list of ingredients ay makikita sa dulo ng video. Sa isang cooking pot, maglagay ng 2 liters sa tubig o kung gaano karami ang prefer nyo. Maglagay ng asin at oil. Hintayin kumulo. Pagkakulo ay ilagay ang noodles. Mas maganda kung susundin ang instruction ng pagluluto nito ayon sa packaging. Halu-haluin ito para maiwasan ang pagdikit-dikit ng noodles. Kapag luto na, ay i-drain na ito. Ngayon, lutuin naman natin ang para sa sauce ng carbonara. Magpainit lamang ng cooking pot at ilagay ang cooking oil. Isunod ang chopped onion, mushroom, sweet ham, all-purpose cream, at evaporated creamer. Maglagay din ng ground pepper. Grated cheese, at haluin ito hanggang sa kumulo. Ilagay ang nalutong noodles, haluin ito ng mabuti. Isalin ito sa isang lagayan. Meron na tayong carbonara. Enjoy!